Manalangin po tayong lahat. Mahabagin namin Diyos Sama na sa amin ay nagmamahal. Nahabag ka po sa amin na mga lumayo sa iyo, Panginoong Diyos, at lumakad sa kasalanan. Nung hindi ka po namin kilala, ang Panginoong Isus ang namatay sa halip namin at dumanak ang kanyang mahalagang dugo. Nahugasan ang aming mga kasalanan magpakilanman, kaya na hindi na kami kailanman muling hatulan o susumpain. Salamat po sa dakilang biyaya na nagbigay sa amin ng buhay na walang hanggan at maluwalhating pag-asa na makapasok sa iyong kaharian, Panginoong Diyos. Sa oras na ito, kami na tinubos ng mahalagang dugo ng Panginoon ay nagpapasalamat sa pagditipuno po sa amin ng sama-sama sa iyong harapan. Nagpupuri sa iyo dahil sa iyong dakilang biyaya at pag-ibig, nag-aaral ng iyong salita at nagkakaroon ng fellowship sa banal na kapulungan kasama ka po, Panginoon. Pakiusap, tingnan mo po ang bawat isa sa amin at bigyan kami ng higit na biyaya na nararapat sa bawat isa. Ang Panginoon nawa mismo ang kumilos sa aming iglesia sa buong bansa at sa lahat ng mga brothers at sisters na nag-iingat ng kanilang pananampalataya at nangangaral ng Ibanghelyo sa may hirap na sitwasyon sa maraming mga iglesia sa buong mundo. At samahan mo po sila sa pamamagitan ng mas malaking biyaya at kapangyarihan ng sanita at banal na spirito. Pakiusap, tulungan mo po kami na matapang na magpatuto sa Ibanghelyo sa gitna ng anumang paghihira, uli kay pagdurusa at may sakatuparan nawa namin ang iyong gawain Panginoong Diyos, ang pag-aakay sa maraming nawawalang kaluluwa sa Panginoon upang tumanggap sila ng kaligtasan. Time din din namin dinadalangin na pagagalingin mo kaagad ang kalusugan ng mga may sakit at mga may hina upang masipag silang makapamuhay para sa iyo Panginoon sa natitira nilang buhay. At sa Panginoon na nagbibigay ng kailangan naming salita ayon sa panahon at nagtuturo sa amin ng daan na dapat naming lakaran. Pakiusap, tulungan mo po kami na mas maunawaan at malaman ang iyong salita at ang iyong banal na kalooban na nais mong ihayag sa amin sa oras na ito. Ang mundong ito ay mas nagiging higit na maingay at puno ng kasalanan. At ito ay mapanganib na mundo kung saan hindi namin alam ang susunod na mangyayari maging sa isang araw. Kami na nabubuhay dito ay hindi mabubuhay ng maayos sa masamang mundong ito kung wala ngayong biyaya, tulong at kapangyarihan, Panginoong Diyos, kaya pakiusap. Hawakan mo po ang aming mga kahinaan at bigyan mo po kami ng biyayang nararapat sa amin upang ang buhay namin ay tunay na makalugod sa iyo, Panginoong Diyos, at maibalik namin ang kalwalaten sa iyo, Panginoong Diyos. Pakiusap, pamunuan at kabayan po ang aming puso at buhay. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Buksan po natin ang ating mga Biblia sa Mateo chapter 5. mula verse 1 hanggang verse 10 Mateo chapter 5 from verse 1 to verse 10 Basahin po natin nang sabay-sabay Nang makita ni Hesus ang napakaraming tao umakyat siya sa bundok at pagkaupo niya ay lumapit sa kanya ang mga alagad niya at binuksan niya ang kanyang bibig at tinuruan sila na sinasabi Mapapalad ang mga dukha sa spirito sapagat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga nahahapis sapagat sila ay aaliwin. Mapapalad ang mga mapagpakumbaba sapagat mamanahin nila ang lupa. Mapapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sapagat sila ay bubusugin. Mapapalad ang mga mahabagin sapagat sila ay kahahabagan. Mapapalad ang mga may malinis na puso sapagat makikita nila ang Diyos. Mapapalad ang mga mapagpayapa sapagat sila ay tatawaging mga anak ng Diyos. Mapapalad ang mga inuusig dahil sa katwiran sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Noong nakaraang linggo, tinalak tinalakay ko na rin ang tungkol sa mapapalad. Sa chapter 5 ng Ibanghelyo ayon kay Mateo, sinasabi sa atin ng mabuti ng Diyos ang tungkol sa kung anong pagpapala ang nais niyang ibigay sa mga tao at kung anong uri ng mga tao ang makakatanggap ng ganong pagpapala. Kaya nga nais nating pag-aralan ang talatang ito ng mas detalyado. Lahat ay gustong maging mapalad. Pero hindi nila alam kung ano ang mga pagpapalang iyon o kung paano tunay na makakamtan ito at hinahanap lang nila ang mga pisikal na bagay na nakikita at ang mga walang kabuluhang pagpapala na mawawala sa isang saglit. Kaya hindi nila alam kung ano ang mga pagpapala ng Diyos sa buong buhay nila at nagiging hindi mapalad na tao sila magpakailanman. Gaya ng alam na natin, ang mga pagpapalan na ibigay ng Diyos sa mga tao ay matatagpuan sa Efeso chapter 1 verse 3. Sabi doon na siyang nagpapala sa atin kay Kristo ng bawat pagpapalang espiritual sa sangkalangitan. Ito ay mga makalangit na espiritual na pagpapala ng Panginoon kay Yesu Kristo. Ang pagpapala para sa ating mga kaluluwa. Tinutukoy nito ang mga walang hanggan at malwalhating pagpapala ng Diyos. Nais ng Diyos na ibigay ang mga pagpapalang ito sa mga tao. Pero dahil sinabi ng Panginoon ng detalyado ang tungkol sa kung sino ang makakatanggap ng pagpapala, bawat isa sa atin ay kailangan pag-isipan ang mga salitang ito upang makita natin kung karapat dapat tayo sa pagpapala. Kung talagang tinanggap na natin ang pagpapala, at kung paano ang gagawin ng isang taong mapalan. Kinais kong matutunan ninyo ng detalyado ang tungkol sa mga bagay na ito sa pumamagitan ng salita. Nung si Jesus ay nagsalita sa napakaraming tao na nakaupo sa kanyang harapan, kinakausap niya rin ang maraming tao sa mga susunod na henerasyon. Ang lahat ng mga tao sa mundong ito at malinaw din na tayo rin ang kinakausap niya rito sa mga oras na ito. Kaya dito sa verse 1, nang makita ni Hesus ang napakaraming tao, umakyat siya sa bundok at pagkaupo niya ay lumapit sa kanya ang mga alagat niya. May mga alagad sa harapan ni Jesus at napakaraming tao sa harapan niya. Sabi niya sa verse 3, mapapalad ang mga dukha sa spirito sabagat kanila ang kaharian ng langit. Noong nakaraang linggo, binanggit ko sa inyo kung anong uri ng tao ang dukha sa spirito. At ngayong araw na ito, nais kong ibahagi sa inyo ang ikalawang mensahe sa verse 4. Sabi dito mapapalad ang mga sa sapagkat sila ay aaliwin. Ang mga pagpapala na binabanggit sa mundo ay ang mayayaman ang mapapalad. Ang mga tumatawa at nagsasaya ay mapapalad. Yan ang sinasabi ng mundo. Pero sinasabi ni Jesus ang kabaliktaran. Sabi niya mapapalad ang mga dukha. Siyempre, ang mga ito ay tumutukoy sa dukha ang espiritu. Sunod, mapapalad ang mga nahahapis. Hindi mapapalad ang mga nagsasaya, kundi mapapalad ang mga nahahapis. At ang salitang nahapis ay tumutukoy sa taong malungkot at nasasaktan. Sinasabi mapapanad ang mga nahapis sapagat sila'y aaliwin. Tignan po natin ang isang talata sa Biblia. Tignan natin sa Lucas chapter 6, verse 24 at 25. Lucas chapter 6 verse 24 at 25 Subalit kabagabag kayong mayayaman sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan Kahabag-habag kayong mga busog na sa sapagkat kayo'y magugutom Kahabag-habag kayong tumatawa ngayon sapagkat kayo'y magluluksa at magsisiya. Ang sinabi ni Jesus ay hindi maunawaan ng isipan ng mga tao sa mundo. Sabi niya, subalit kabag-kabag kayo, mayayaman. Noong linggo, binanggit ko na mahirap para sa mayayaman ang manigtas noong nakaraang linggo. Sinabi ni Jesus sa Matthew 19.24, Mas madali pa sa isang kamelyo ang dumaan sa butas ng isang karayo kaysa sa isang mayaman ang pumasok sa kaharian ng Diyos. Ibig sabihin, Ibig sabihin po nito na mahirap para sa mayayamang tao ang makapunta sa langit. Sinasabi na hindi lahat ng mga mayayaman ay mapupunta naman sa impyerno. Pero kapag naging dukha ang espiritu nila, maaari din silang maligtas. Ibig sabihin ng maging dukha sa espiritu ay ang malaman na dumating tayo sa mundong ito ng hubad, walang dala at aalis tayong walang dala. Sa Ecclesiastes chapter 5, wala siyang anumang madadala mula sa kanyang pagpapagod na kanyang madadala sa kanyang kamay. Siyempre po, silang mga nakakaalam sa kawalang kabuluhan ng buhay ay nabubuhay sa walang kabulang mundong ito at nag-aasam sila sa biyaya ng Diyos. Na siyang nagbibigay ng walang hanggan at malwalahating pagpapala na hindi walang kabuluhan at makakatanggap sila kalaunan ng kaligtasan. Pero sa tingin ko, napakahirap para sa isang mayamang tao ang maging dukha sa spirito. Kapag mayaman tayo sa physical na aspeto, ang mga puso natin ay magiging mayaman din. Ang pagiging mayaman ay hindi nakakaalam ng kahirapan ng sariling kaluluwa. Dahil nasisiyan na sila sa mundo at wala silang panahon na pag-isipan ang tungkol sa kung saan mapupunta ang kanilang kaluluwa pagkatapos ng kamatayan. At iniisip nila na kaya nilang gawin ang anumang bagay kay kapag may pera sila kaya hindi nila kailangan ng tulong ng Diyos. Kaya nga, mahirap para sa mayayamang tao ang maging dukha sa Espiritu at mahirap din para sa kanila ang maligtas. Hindi ba natin aktual na nararamdaman iyon? Kaya nga, sabi ni Jesus, kayong mayayaman, sabagat tinanggap na ninyo ang kaaliwan. Tinanggap na ninyo ang lahat ng kaaliwan na naisibigay ng Diyos sa pumagitan ng mga bagay sa mundong ito. Sa Luke 16.22 at nangyari, sabi noon, na matay ang pulubi. Nang pangalan ay Lazaro at siya'y dinila sa paraiso ng Diyos sa kandungan ni Abraham. Numatay din naman ng mayaman at napunta siya sa Hades. At sinabi, suguin mo si Lazaro upang itubog niya sa tubig ang dulo ng kanyang daliri at palamigin ang aking dila sabagat naghihirap ako sa apoy na ito. Maaring napakasakit nito kaya hiniling niyang itubog sa tubig ang dulo ng daliri ni Lazaro. Dahil kumain si Lazaro sa harap ng bahay ng mayamang lalaki bilang Tulong niya, kaya hiniling niya kay Abraham, subuin mo Sila serwat at bigyan ako ng isang patak ng tubig. Subalit sinabi ni Abraham, anak, alalahanin mo na sa iyong buhay ay tinanggap mo ang iyong magbuting bagay at si Lazar naman ay masasamang bagay. Subalit ngayon inaaliw siya rito at ikaw ay nadurusa. Kasabi, kahabag-habag kayong mga busog ngayon sapagat kay magugutom. Kahabag-habag kayong tumutawa ngayon sapagat kayo magluluksa at ayak yan ang sabi nito sa Lucas 6.25. Ang mga tao sa sanlibutan ay inaaliw ang kanilang mga sarili. Kapag mahirap ka at walang pera, walang masyadong dahilan para tumawa. Tama po? Pero ngayon, sila'y mayayaman at lahat ay mabuti sa kanilang mga laman. Kaya natatawa sila ngayon. Alam nyo, may ilang mga taong natatawa at may ilang mga taong umiiyak dahil sa congressional election na ito. Nakaraan lang at nagpapalit-palit ito pero umiyak ka man o tumawa, isang bagay na luminipas ito pero ang mga tao ay nababahala rito. Kasi sabi sa 2 Timothy chapter 3 verse 4, mga maibigin sa kalayawan sa halip na mga maibigin sa Diyos. Tinutukoy nito ang pagkakaroon ng kasiyahan, pagtawa, ang masiyahan sa mga bagay ng sanlibutan ito at hindi isipin ang tungkol sa kaaliwan ng Diyos. Kaya, masasabi natin, masasabi natin na tinanggap natin ang kaligtasan agad dahil mahihirap tayo. Kapag nakita natin ang gawain ng pandaigdigang misyon, mahirap po talagang mangaral ng ibanghelyo sa mga mayayamang bansa. Hindi natin alam kung gaano ito kahirap. Hindi nila tinatanggap ang ibanghelyo. Pareho lang po rito sa Korea, kapag nangangaral tayo sa mayayaman parang nakikisinig sila ng salita pero mahirap para sa kanila ang maligtas. At kahit ang mga mayayamang naligtas ay hindi rin nabubuhay ng maayos sa pananampalataya. Kakaiba talaga ito at tungkol sa talatang mapapalad ang mga nahahapis, sa araw na ito nais kong ko pag-isipan ng kaunti ang tungkol sa mga nahahapis at kung ano ang pagluluksa. Sabi po sa Santiago chapter 4 verse 8 to 9, sabi doon mga makasalanan. Kayo'y managhoy, magluksa at umiyak mga makasalanan. Bakit kailangan yung magluksa, maging miseramble at umiyak? Dahil kailangan yung malaman kung paano malungkot dahil sa walang hanggang pagdurusa na naghihintay sa inyo dahil sa kasalanan. Tama po? Ang magluksa ay ang malungkot, mabahala at mabalisa. Pero hindi ito tungkol sa pagiging malungkot o mabahala dahil sa hindi magandang pangyayari sa mga bagay sa mundong ito, hindi po sa ganitong konteksto. Kundi tungkol po ito sa pagkaunawa at pagiging malungkot at pag-aalala dahil sa natatakot sa kahatulan at walang hanggang puot ng Diyos, dahil sa ating sariling mga kasalanan sa harapan ng Diyos. Sa awit 51 verse 5, makikita natin si Haring David ng Israel na nakagawa ng malaking kasalanan. Siya po ay nangalunya at pinagtakpan niya ang kanyang kasalanan. Pinadala niya ang asawa ng babae sa unahan ng labanan para matiyak ang kanyang kamatayan. Nung panahong iyon, kayang gawin ng hari ang gayong mga masasamang gawain. Pero si David, nagawa niya ang gayong kasalanan habang nasa palayo, palasyo siya. Pero dumating si Propeta Natan at labis siyang sinaway. Anong dahilan ng pagbatay mo kay Urias at pagkuha mo sa kanyang asawa? Ano sa iyo sa kabila ng lahat ng ibinigay ng Diyos sa iyo? Kaya labis siyang sinaway. Dahil nagawa niya ang pinakamabigat na kasalanan na magagawa ng isang tao. Sasabihin ng mga tipikal na hari sa mundo, kapag sinabihan sila ng ganito, sino ka sa tingin mo para akusahan ako ng mga kasalanan ko? Pwede niyang sabihin bilang hari, hulihin ang taong ito at patayin niyo siya. Ang pagbanggit sa kasalanan ng hari, noon po ay mag-uuwi sa kamatayan. Ngunit si David ay taong nananampalataya sa Diyos. Siya po ay may takot sa Diyos. Isipin niyo kung gaano siya nasaktan pagkatapos siyang marinig ang mga salitang iyon. Kaysa mga awit chapter 1, 51, makikita natin si David na sinaway dahil sa kanyang mga kasalanan at tunay siyang nagsisi, lumuha siya sa puntong nabasa ang kanyang higaan. Gayun inalarawan ang pagsisisi ni David, naisip ni David sa awit 51.5 Narito ako'y ipinanak sa kasalanan at ipinaglihi ako ng aking ina sa kasalanan. Pinag-isipan niya bakit siya nagkasala at inalam niya ang ugat ng kanyang kasalanan. At sabi niya, isinilang akong makasalanan mula sa salin lang, sandaling ipinaglihi ako. Sa Psalm 58 verse 3, sabi, ang masama ay naliligaw mula sa bahay bata. Silang nagsasalita ng mga kasinungalingan na naliligaw mula sa pagkapanganak. Isinilang sila sa kasalanan mula sa pagkapanganak. hindi sila lumakad sa landas ng katwiran, kundi naliligaw mula sa bahay bata silang nagsasalita ng mga kasinungalingan. Dahil ang tao ay isinilang na likas na magkakasala, kaya sila ay nagkakasala. Nang malaman niya ito na nalangin si David ng may pagluha, umiyak siya sa harap ng Diyos. Sabi niya sa awit 51 verse 17, Ang mga hain sa Diyos ay bagbag na diwa, isang bagbag at nagsisising puso o Diyos ay hindi mo hahamakin. Ibig sabihin nito, ang Diyos ay hindi nangahamak kundi may habag at nagpapatawad siya sa buong sa pusong bagbag at nagsisisi dahil sa kasalanan. Sinasabi rin po sa Awit 34 verse 18, Ang Panginoon ay malapit sa may puso wasag at inililigtas ang mga may bagbag na tiwa. Ang may puso wasag, ang mga taong nawasak ang puso dahil sa kasalanan nililigdas ng Diyos ang mga may nagsisising puso. Sinasabi rin sa Isaiah 59 verse 1 and 2, Kahit na gustong dinggin ng Diyos ang mga panalangin ng mga tao, ang mga kasalanan nila ang naghiwalay sa kanila sa Diyos. sabi Ngunit pinaghiwalayin ng inyong mga kasamaan kayo at ng inyong Diyos, at ang inyong mga kasalanan ay siyang nagkubli ng kanyang mukha sa inyo, anupat siya'y hindi nakikinig. Sabi rin sa Roma 3.23, Yamang ang lahat ay nagkasala at hindi nakaabot sa kaluwalatian ng Diyos. Nilalang ng Diyos sa mga tao ayon sa kanyang larawan para sa buhay na walang hanggan at upang makapasok sa kaluwalatian ng Diyos. Pero dahil sa kasalanan, nawala sa tao ang kwalipikasyon, kwalipikasyon na makapasok sa buhay at kaluwalatian ng Diyos. At sabi sa Romans 6.23, sapagkat ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, na sa walang hanggang kamatayan. Anong mangyayari kapag naunawaan ito ng isang tao? Ang malaman na papasok sila sa kahatulan at walang hanggang pagkawasak sa impyerno kapag namatay sila? Na hindi nila alam kung kailan darating ang kamatayan? Makakahanap ba sila ng kagalakan at kasiyahan sa mga nakikita ngayon? Hindi nila mapipigilan ang magdusa. Kaya sabi sa Kawikaan 2013, siyang nagtatakip ng kanyang mga pagsuway ay hindi sasagana, ngunit ang nagpapahayag at tumatalikod sa mga iyon ay magtatamo ng awa. Kasi mang nagtatakip ng kanyang mga pagsuway ay hindi talaga sasagana sa harapan ng Diyos, ngunit ang nagpapahayag at tumatalikod sa mga iyon ay magtatamo ng awa. Ibig sabihin ng pagtatamo ng awa ay pagtanggap ng kapatawaran at kaligtasan. Kaya ibig sabihin, upang matanggap ng isang tawang kaaliwan ng Diyos at ang biyaya ng kaligtasan, kailangan niyang magkaroon ng pusong nagsisisi, itong pusong nagluluksa. Tingnan naman po natin sa Isaías chapter 57. Isaiah chapter 57. Verse 15 at verse 16. Verse 15 at 16. Sapagkat ganito ang sabi ng mataas at matayog na tumatahan sa walang hanggan ng pangalan ay banal. Ako'y naninirahan sa mataas at banal na dako at gayon din sa may pagsisisi at mapagpakumbabang loob. Upang buhay ng loob ng mapagpakumbaba at upang buhay ng puso ng may pagsisisi. Sapagkat hindi ako makikipagtalo magpakailanman, o magagalit man akong lagi sapagkat ang spirito ay manlulupay-pay sa harap ko at ang kaluluwa na aking ginawa. Sabi, ang mataas at matayo ay ang maging lubos na dakila, marangal at walang kapantay siya ang Diyos. Ang Diyos na dinatawag na banal at walang hanggang siya'y naninirahan. At saan naninirahan? Sabi, ako'y naninirahan sa mataas at banal na dako Kinaniniraan ng Diyos sa pinakamataas at pinakabanal na dako, pero sabi rin po rito, at gayon din sa may pagsisisi at mapagpakumbabang loob. Ang paniniraan sa pinakamataas at pinakabanal na dako, habang naniniraan din sa mga mapagpakumbaba at nagsisising puso, sa mga baba at hamak ng mundong ito, iyon ang pagpapakumbaba ng Diyos. May mga taong nagpapakumbaba sa harapan ng ibang tao, pero mapagmataas sila sa harapan ng Diyos. Ang isang taong mapagmataas sa harapan ng Diyos, habang nagpapanggap na mapagpakumaba sa harapan ng mga tao, ay talaga pong nabibigong malaman ang kanyang sariling kasalanan at hukuhad nilang ipinapayag na matuwid sila sa harapan ng Diyos. Nung panahon ni Yesus sa mga faraseyo, skriba, pare mga reliyosang pinuno, ay tinuturing ang kanilang sarili bilang matuwid dahil inisip nila na sinusunod nila ang kautosan. Hindi nila kilala. Kinilala o tinanggap si Jesus na dumating upang magligtas sa mga makasalanan dahil iniisip nila na sila ay matuwid. Kaya nga, ang pag-iisip na matuwid ang iyong sarili at hindi kilalanin kung gaano ka miserabling makasalanan sa harapan ng Diyos ay pagmamataas. Sabi dito, ako'y naninirahan sa mataas at ko at gayon din sa may pagsisisi at mapagpakumbabang loob upang buhay ng loob ng mapagpakumbaba at upang buhay ng puso ng may pagsisisi. Pinapatawad niya ang mga kasalanan ng mga labis na nagsisisi sa kanilang mga kasalanan at naghahanap ng biyaya na may nagsisisi at mapagpakumbabang puso. Kisa 16, sabagat hindi ako makikipagtalo magpakailanman, magagalit man akong lagi. Dahil nagkasala ang mga tao, sinumpa ng Diyos ang mundo at hinayaang magdusa ang mga tao, magkaroon ng pagturusa, sakit, pisikal, at mamatay. Ngunit, hindi ako makikipagtalo magpakailanman. Dahil kalooban ng Diyos sa iligtas sa mga makasalanan, kaya nga sinugo niya ang kanyang tanging anak upang mamatay sa krus, upang tubusin ang mga kasalanan ng tao at iligtas sa mga kaluluwa ng mga nagsisisi. Sa verse 16, Umagagalit mo na kung lagi, sapagkat ang spirito ay manlulupay-pay sa harap ko at ang mga kaluluwa na aking ginawa. Dahil naaawa ang Diyos at minamahal niya ang mga kaluluwang nilikha niya, nais niyang maligtas sila at wag mapahamak. Kaya nang dumating sa Jesus sa lupay ng Israel, at sa pasimula ng kanyang pampublikang ministeryo, sinabi sa Matthew chapter 3 verse 2, Magsisi kayo sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Magsisi. Ang bayan ng Israel ay malayo sa Diyos at naligaw sa kanilang mga kasalanan. Kaya ang ibig sabihin ng magsisi ay ang magsisi sa iyong mga kasalanan at tumalikod mula rito. At sabi niya malapit na ang kaharian ng langit. Si Jesus ay ang langit mismo. Malapit na ang kaharian ng langit. Sinigaw rin ni Juan Tagabautismo na magsisi. Ang pagsisisi ay ang lubos sa pagsisisi sa iyong mga kasalanan at talikuran ng kasalanan ito sa harapan ng Diyos. Sa Marcos 1.15 na sinasabi na ganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos, kayo'y magsisi at manampalataya sa Ibanghelyo. Ang mga taong nalalaman na sila ay miserabling makasalanan, sila ang mga nais na mapatawad sa kanilang mga kasalanan at nangangailangan ng Ibanghelyo. Ang Ibanghelyo ay ang kaligtasan ng kaluluwa ng mga tao sa pumamagitan ng biyaya ng Diyos sa pumamagitan ni Heso Kristo. Kasi Kolosas 1 sa is na dumating sa inyo mula ng araw na inyong marinig at maunawaan ang biyaya ng Diyos sa katotohanan. Ito ang araw ng kaligtasan. Ngunit anong uri ng tao ang nakakaunawa ng Ibanghelyo? sabagat ang mga taong tunay na pinagsisisiyan ng kanilang mga kasalanan at tunay na nagdana sa maligtas, sila ang maaaring maunawaan ng biyay ng Diyos, sila ang maaaring maligtas. Kaya sabi magsisi at manampalataya sa Ibanghelyo. Sa Matthew 12.41, sinabi ni Jesus sa mga Israelita, ang mga tao ng Nineveh ay tatayo sa paghukom na kasama ng lang ito at hahatulan nila ito. Sa pagdagsis sila, sa pangangaral ni Jonas at mas ninyo, may isang higit na dakila kaysa kay Jonas ang narito sa aklat ni Jonas. Na mga panahong iyon, ang lungsod ng Neneve ay isang napakalaking lungsod. Ngunit dahil sa mga, ang mga tao rito ay nahulog sa kasalanan, sinungo ng Diyos si Jonas upang tawagin sila sa pagsisisi. Ngunit hindi nais ni Jonas na mangaral. At nais niyang makitang mawasak ang mga tao sa Neneve sa halip na iligtas sa mga makasalanan dito. Kaya nga hindi siya pumunta at hinagi siya sa dagat. Kinaganda ang Diyos ang isang dambuhalang isda. Sa chapter 1 ng Genesis, Sinabi sa verse 21, nilikha ng Diyos sa mga dambuhala sa dagat at ang bawat nilalang na may buhay na gumagalaw na iminukal ng tubig ayon sa kanya. Hiniwalay ng Diyos sa mga paglikha sa dambuhalang isda. Bakit? Dahil kay Jonas. Kaya nga, ang inihagis niya si Do Jonas sa dagat at nilunok siya ng isang dambuhalang isda, iniisip na Nilikha ako para sa bagay na ito, kaya ngayon si Jonas ay naroon na sa loob ng tiyan ng isda at nagsisi sa kanyang mga kasalanan. Dahil sinuway niya ang salita ng Diyos. Sinabi sa kanya ng Diyos na magtungo sa Nineveh at mangaral. Kimrahin ay hinila niya ang bituka ng isda at sumigaw. Nang magtungo po ako noon sa isang museum sa St. Petersburg, Russia, meron doong buto ng isang malaking isda na ang kanyang bibigay na nakabu nakabukas na parang ganito. Araw, bukas. Maging ang isang malaking tao ay kasya dito. At kung titignan po natin sa mga TV channel, Animal Kingdom, sa ngayon makikita na mo ang ganito kapag binuksan ng isda ang kanyang bibig. Nilunok na lamang ng dambuhal ang isda nito si Jonas at nanatili siya sa loob ng tiyan ng isda sa loob ng tatlong araw. Kahinilan, maaari niya yung bitukan ng isda at sinabi, Panginoon, kaya natakot ang isda at niluwa siya doon sa Nenevec. Kaya sinabi ni Jonas sa bayan ng Neneve, Hindi ko nais na mangaral sa Neneve, nagtungo ako sa Tarsis at napunta sa loob ng tiyan ng isda at nakalabas mula rito. Magsisi kayo, bayan ng Neneve. Ang Neneve na ito ay mawasak sa loob ng apat na napung araw. Hindi nais ni Jonas na maligda sa mga taga Neneve. Subalit dahil sinugo siya ng Diyos, wala siyang magawa kundi sumikaw. Gayunpaman, ang lahat ng tao sa Nineveh simula sa hari ay nalaman na pinadala ng Diyos si Jonas at nagtakas sila. Bakit? Alam nilang niluwas siya ng isa mula sa tiyan nito. Kaya ang kwento ng pagsisisi ng Nineveh, sila po ay pinatawad ng Diyos na kanyang sinubukang wasakin, itong lahat ay makikita sa aklat ng Jonas. Kasi sinabi ni Jesus sa mga salitang ito at ang mga tao sa Nineveh ay nakinig kay Jonas at sila po ay nagsisi. At ang Nineveh, na nalalapit na sa pagkawasak, ay naligtas. Nagsisi pa rin sila matapos marinig ang walang ingat na pangangaral ni Jonas. At si Jesus, sabi dito, ay higit na dakila kaysa kay Jonas. Tinawag sila ni Jesus upang magsisi, ngunit hindi nagsisi ang mga Israelita. Ang bayan ng Nineveh ay nagsisi matapos marinig ang mga salita ni Jonas, ngunit ang mga Israelitang ito, silang bayang pinili, ay hindi man lang nagsisi matapos marinig ang mga salita ni Kristo na sinugo ng Diyos. Kesa sa panahon ng paghukom, ang bayan ng Nineveh ay hahatulan ang henerasyong ito. Sabagat nakinig ka sa akin at hindi ka nagsisi, may mga ganito po na kasabihan. Sin manabi na kapag hindi ka nagsisi, magkakaroon ng kahatulan. Sa Luke 13, mula verse 4 at verse 5, sinabi ni Jesus, O ang labing walo na nabagsakan ng tori na sa silwam at sila'y napatay, inaakala ba ninyo na sila higit na may sala kaysa lahat ng taong naninran sa Jerusalem? Sa palagay ko po, gumuha ang tori na sa siluan at namatay ang labing walong katao. Naligit silang nagkasala kay sa iyo. Sinasabi ko sa iyo, sabi, hindi, subalit malibang kayong magsisi, kayong lahat ay mapapahamak ding tulad nila. Matapang niyang sinabi na kung hindi ka mananampalataya, mapapahamak ka. Ang pagsisisi ay ang malaman kung gaano kahigit na miserambling makasalanan sa harapan ng Diyos nalaman na nakatakda matulan ng Diyos at ang walang hanggang pagkawasak, paparating sa iyo at nanalangin para sa pag-ibig, kapatawaran at kaligtasan na may tumatangis na puso. Ito po ang hinihingi sa atin ng Diyos. Upang maligtas, dapat kang magkaroon ng puso na tumatangis dahil sa kasalanan, puso na lubos na nagdanais na maligtas. Sa Luke 15.11, Kinuha ng alibugang anak ang ari-arian ng kanyang amal nagtungo sa isang malayong lugar at nilustay ang lahat ng ito sa masasamang pamumuhay. At dahil nagkaroon ng tagutom at halos mamatay siya sa gutom, nagtrabaho siya bilang isang tagapagpakain ng baboy sa isang tahanan. Sa Luke 15.16, sabi doon, at siya'y nasasabik ng na makakain ng mga pinagbalatan na kinakain ng mga baboy at walang sino mang nagbibigay sa kanya ng anuman. Siya ay halos mamatay na sa gutong. Kaya sinabi ng alibugang anak, Maraming pagkain sa bahay ng aking ama at ang mga upahang lingkod ay nakakakaing mabuti, ngunit narito akong halos mamamatay sa buto. Hindi ako maaring mabuhay ng ganito. Titindig ako at pupunta sa aking ama. Kailabis niyang pinagsisiyan ng kanyang mga kasalanan. Tumindig siya at nagtungo sa kanyang ama. Sinabi ng ama na matapos umalis ang kanyang anak, Lubos ang nilustay ng anak ang lahat ng kanyang ari-arian. Nilustay ang lahat ng iminigay sa kanya ng kanyang ama at halos mamatay sa gutom o sakit sa panong natagutom. Bumalik ka na ngayon at maghihintay. Ako araw-araw. Ulit isang araw. Habang palubog ang araw, isang pulubi ang nakayuko mula sa malayo. At ang kanyang lakad ay kapareho sa aking anak. Kaganyang nalaman ito at kanyang ito ang kanyang anak. Una niya itong nakita unang nakita ng kanyang ama, ang amay tumakbo niya kapatilagkan. Kaya't sinabi ng alibugang anak, titingdag ako at pupunta sa aking ama at aking sasabihin sa kanya, ama nagkasala ako laban sa langit at sa iyo. Hindi na ako karapat dapat na tawaging anak mo, ituring mo na akong isang upahang lingkod. Tinanong niya ang kanyang ama na kung maaari ay gawin siyang isang alipin, subalit sabi ng ama, ikaw ay aking anak. Naglagay siya ng singsing -sing sa kanyang daniri, ikaw ay aking anak. Subalit so, sinabi ng ama, sabi po, alisin ninyo ang damit ng pulubi at ang pinakamagandang kasuotan na isuot nyo sa kanya. Lagyan siya ng sandalyas. Lagyan ng sandalyas ang kanyang mga paa. Kunin ninyo ang pinatabangguy at patayin ito at tayo kumain at pagdiwang. Sa pagdatang anak kung ito ay patay na at muling nabuhay, siya'y nawala at natagpuan at sinay nagsimulang magdiwang. Kaya't nagsaya sila at nagkaroon ng pagtitipon. Pinapali pinapaliwanag dito na no maligaya ang Diyos kapag ang isang makasalanan ay nagsisisi. Ang pinakamagandang damit ay ang damit na nag-aalis ng maruming kasalanan at dinamitan tayo ng mga damit ng katwiran. Ang sing-sing sa daliri ay pangako ng pagiging anak ng Diyos. Ang paglalagay naman ng sandalya sa paa ay isang pangako na hindi na iiwan muli ang ama. At ang ng pag-alis na ginawa ng alibugang anak ay tinubos sa pamamagitan ng inusenteng guya na sinakripisyo. Ginawa ang lahat ng ito upang ang anak at ang ama ay magkasamang muli. Pinapaliwanag nito ng makasalan ng gaya natin ay manunumbalik sa Diyos sa paumagitan ng inusenteng Kristo na namatay sa halip natin. Kaya nga ang alibugang anak ay nakatanggap ng kaaliwan at muling naging anak gaya ng dati. Ibig sabihin na yung mga pagpapatawad ng kasalanan sa mga nagsisisi at nanunumbalik. nasa kanila ang pagpapatawan. Ngunit ang panahon ng pagsisisi ay hindi dapat maging masyadong matagal. Kung ang alibong ng anak na ito ay patuloy na umiyak at umupo lamang, ano ang mangyayari? Hindi ito magiging maayos. Hindi siya maring patuloy na umiyak at umupo o na mamatay na lang. Dapat siyang kumuha ng lakas at sabing bambalik ako. Kaya ganito, sa ganitong pagsisisi, ang ibig sabihin manghinayang at dapat itama. Ang ibig sabihin ng pagsisisi ay panghinayang at panunumbalik. Kung patuloy kang iiyak, anong uri ng pagsisisi iyon? Mahusay itong nagawa ni Judas Iscariote. Pinagbili niya si Jesus sa halagang 30 pilak. At sa huli, pinagsisihan niya ito. Sinabi niya, ipinagbili ko ang inusente kong guro. Sinuli niya ang pera. Sa Matthew 27.4, ano iyon sa amin? Ikaw ang bahala dyan, sabi po. Kaya hinagis ni Judas pabalik sa kanila ang pera. At hindi niya ginamit kahit kailan ito. Gano'ng kahigit na paghihirap at pagdurusa ang dapat pagdaanan ng isang tao upang ang kasalanan ay maging napakasakit na nagawa niyang magpakamatay. Gayun pa man si Judas ay napunta sa impyerno. Bagaman labis siyang pinagsisiyan nito dahil sa kasalanan, hindi siya nanumbanik mula rito. Ito yung problema. Dapat siyang bumalik. Ito ang pagsisisi. Ang pag-iyak lamang ay hindi po pagsisisi. Kayong panahon ng kahirapan ay hindi dapat maging napakahaba. Dapat siyang manumbalik ng mabilis. Kayong alibugalan bumalik sa kanyang ama. Sa gawa chapter 2 verse 38, sinabi ni Pedro sa mga Israelita noong araw ng Pentecostes, Magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yesu Kristo upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at tatanggipin niyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang salita na ang tatlong libong katao al nagsisi at nakatanggap ng bautismo at nanigtas ay makikita sa gawa chapter 2 verse 38 sinabihan silang magsisi kayo at magpabautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yesu Kristo sabi upang mapatawad ang inyong mga kasalanan at tanggapin niyo, tatanggapin niyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang bautismo ay ang panlabas na tanda na natatanggap ng mga naligtas na na ipinapahayag na sila ay namatay at nabuhay kasama ng Panginoon. Hindi ang bautismo ang magliligtas sa iyo. Ito ay isang bagay na matatanggap ng mga naligtas na sa mga naligtas na, ngunit hindi pa nakakatanggap ng bautismo, maaari silang makatanggap ng bautismo sa baptism area kapag dumalo kayo ng retreat. Sa gawa 3 verse 19 to 20, kaya, kaya nga magsisi kayo at magbalik loob upang mapawi ang inyong mga kasalanan, upang ang mga panahon ng kaginhawaan ay dumating mula sa harapan ng Panginoon. Opo, kung sila ay mga ligtas, magkakaroon ng panahon ng kaginhawaan. Kasi nabi na po sa Pedro sa 2 Peter chapter 3 verse 9, sabi niya, hindi mabagal ang Panginoon tungkol sa kanyang pangako na gaya ng kapagalang itinturing ng iba, kundi matyaga sa inyo na hindi niya ibig na sa inyo man ay mapahamak, kundi ang lahat ay dumating sa pagsisisi. Sa so verse 8, so ito huwag niyong kaliligtaan ang katotohanan ito, mga minamahal. Ano ang wag dapat kaligtaan ng isang araw sa Panginoon ay tulad ng sanlibong taon at ang sanlibong taon ay tulad ng isang araw? gaano kadagal naging matiisin ng Diyos sa lahat ng mga makasalanan sa mundong ito? Bago pa dumating si Jesus sa mga propeta sa panahon ng lumang tipan, ipinangako ng Diyos ang kaligtasan sa mga Israelita at sinabihan silang magsisi. At pagkatapos dumating si Jesus, ipinangaral ang Ibanghelyo kahit saan. Kasabi kay magsisi at manampalataya sa Ibanghelyo. At ang Ibanghelyo ito ay naipasa sa atin hanggang ngayong hanggang sa panahong ito. Silang hindi nagsisisi ay hindi maring manampalatay sa Ibanghelyo. Kaya ng isang tao na nalalaman na mayroon siyang malubang sakit at iniisip kung paano siya gagaling. At sa pumagitan ng pag-iisip, maaari silang makahanap ng magaling na doktor na o magandang gamot upang mapagaling ang sakit. Gaya nito, kung naunawaan nila na sila ay kabagabag na makasalanan sa harapan ng Diyos at kung masigasig nilang hahanapin ang biyaya ng Diyos na may pusong puno ng paghihirap, ito ang tanging paraan upang makamit nila ang kaligtasan. Gayunpaman, maraming mga kakilakilabot na babala sa Biblia kung ano ang mangyayari sa kanila na hindi talaga nagsisisi. Sa kanila na hindi magsisisi. Ngayon, tignan naman po natin sa glit sa, sa awit, chapter 7. Awit number 7, verse 12. Awit number 7, verse 12 at 13. Kung hindi magsisisi ang tao, iahasan ng Diyos ang tabak nito, kanyang inihanda at iniumang ang kanyang palaso. Nakakamatay ng mga sandata ang kanyang inihanda, kanyang pinapagniningas ang kanyang mga panak. Sabi dito, kung hindi magsisisi ang tao sila naging mga kaaway ng Diyos, na iniwan ng kanyang presensya at nabubuhay sa gitna ng miserableng kasalanan at masamang mga gawa na hindi naunawa ng kanilang mga kasalanan o nagsisisi at nanumbalik. Kung maghihintay ang Diyos sa pagsisisi, gaano katagal siya maghihintay? Naghihintay siya ng isang araw na ganang sanlibong taon. Sa haba ng kasaysayan sa loob halos dalawang libong taon mula nang maipangaral ang Ibanghelyo, matyagang naghihintay ang Diyos. Subalit kundi magsisisi ang tao, ihahasa ng Diyos ang tabak nito. Hinahasa niya ang tabak ng paghukom. Alam niyo po may narinig akong isang terimbling kwento. Sabi po may isang taong pupunta sa kabundukan at nung naroon na siya, naabutan siya ng dilim. Kaya dahil walang bahay sa kabundukan, inisip niya marahil may isang bahay sa bandaroon. Kaya nang tignan niya ito, nakakita siya ng isang inaw na lumiliwanag. Kaya bumalik siya upang tingnan iyon, may isang maliit na bahay. Kaya kumatok siya sa pintuan. May tao ba rito? May sumagot, oo. Sinabi niya, naglalakad po kasi ako sa bundok at napunta ako rito. Pwede po ba akong magpalipas ng gabi rito? Sumagot siya, yung nasa loob, oo, tuloy ka. Binigyan siya ng makakain at pinagpahinga siya sa sinid. At sa kalagitnaan ng gabi, may narinig siyang kaluskus, tunog ng hinahasang kutsilyo. Sinabi niya at nakita niya yung tao, mukhang masarap ang sarap niya. Narinig niya. Nagkakapanindig po ng balahibo, di po ba? Ang pagpatay at pagkain. Gaya ito ng isang kwento. Ngunit gaya ito ng Diyos na nagahasa ng kanyang tabak. Nagahasa ng tabak para sa mga hindi nagsisisi. Nakakakilabot namin sa ito. Hinahasa niya ang tabak ng pag -uhukong. Kaya sabi, Iahasan ng Diyos sa itabak nito, Kanyang inihanda at iniumang ang kanyang palaso. Iniumang niya ang kanyang palaso sa pusong hindi nagsisisi na kaumang ang palaso. Kapag napakawalan, bubutasin nito ang kanilang puso. Nakakakilabot ang mga salitang sinabi niya. pag ng tabak at pag-umang ng palaso sa puso at naganda siya sapagkat hinahasa niya ang kanyang tabak at iniumang na ang palaso sa kanila sa puso. Nakakamatay ng mga sandata ang kanyang inihanda. Inihanda niya ang nakakamatay ng mga sandata para sa mga hindi nagsisisi. Sabi dito kanyang pinapagningas ang kanyang mga pana. Ano itong mga nagniningas na pana? Ito ang naglalagablab na palaso. Nakita nyo sa mga lumang pelikula kapag may digmaan, kinakalabit nila ang apoy sa palaso at pinapakalawa nito. Mawawatay sila kapag natamaan ng nagniningas ng palaso at kapag sinubukan nilang harangan ito, nagiging sanhi ito ng sunog. Nung nabasa ko ito, may naunawaan ako. Nung unang panahon, may mga nagniningas na ng palaso. Ngunit paano naman ngayon? Missiles po ito, nuclear missiles. Napanood niyo ba ang balita kaninang umaga? Sumiklabang ang digmaan sa pagitan ng Israel at Iran sa Middle East? Magulo na po. Malaking problema ito, napakalaki inatake ng Israel noon ang Iranian embassy sa Syria gamit ang missile at limang matataas opisyal ang namatay. Pinipilit nilang patayin ang mga kalaban ng Israel. Problema po ito. Dapat malaman ng Israel kung ano ang magiging resulta nito. Hindi ito lang ng Iran. Sinabi nila, lulusubin natin ang Israel sa loob ng 24 hours. Mukhang Israel ang nag-umpisa. Kaya magulo ito ngayon. Daang-daang misail ang pinapakawalan. At alam natin sa Ezekiel chapter 38, kapag lumusob ang Russia sa Israel, sa huli ang Iran ang manguguna sa pag-atake. Ang Iran ay dating Persia. Tinatawag itong Persia sa Biblia, ngunit pinilitan nila ang pangalan ng Iran. Mula Persia, naging Iran. Kapag ang Russia, na isang napakalakas no, na komunistang bansa, sa pinakahilaga kung tinipon ang mga sandatang lakas niya upang lusubin ng Israel, maraming bansa ang susuporta, ngunit ang Iran po ang manguna. Kaya ang Iran ay gumagawa ng nuclear weapon para magamit laban sa Israel. Kaya nga, marami, oh, marami ng mga scientists, maraming mga scientists na, gumagawa ng nuclear weapons ang pinatay ng Israel. Di po ba? nung ang Israel ay nakipaglaban sa Hamas, naglagay ang US ng tatlong aircraft carrier sa Mediterranean dahil sa pangamba na mangialam ang Iran at sinabi nila, huwag ninyong gagalawin ang Israel. Ngunit wala po itong silbi. Naglalaban pa rin po sila magpahanggang ngayon. Kaya sa huli, kung aatakihin ng Russia ang Israel, ang Iran ang mangunguna at mangingi alam ang US at ang huling digmaan kung saan mawawansak sangkatauhan ay mangyayari doon. Kaya kahit makialam ang US, talagang ang huling digmaan para sa sangkatauhan talagang sisiklab doon. Sa tingin ko, nangyayari ngayon, yung mga nangyayari ay budget na ng huling digmaan. Kung manunood kayo ng balita ngayon sa TV, makikita nyo yung seryosong sitwasyon. May mga missiles nagliniparan. Ito po yung mga nagniningas na palaso. Sa Isaiah 50 verse 11, sabi, narito kayong lahat na nagpapaningas ng apoy na nagsisindi ng mga sulo Lumakad kayo sa liyab ng inyong apoy at sa gitna ng mga sulo na inyong sinindihan. Lahat sila ay namatay dahil sa nuclear weapon na nilikha ng mga tao. Ang Sodoma at Gomorrah noon ay winasak sa apoy at asupre. At sa 2 Peter chapter 3 verse 6 to 7 nasusulat na noong panahon ng mga tao nung una ay hinatulan sa tubig gamit ang baha sabi ngayon ay hahatulan sila sa apoy. Kapag inatulan ang buong mundo sa apoy, hindi na kailangang magpaulang pa ng apoy at asupre gaya ng nangyari sa Sodoma at Gomorrah. Ang mga makapangyarihang mga bansa kasi, sila ngayon ay may mga nuclear weapon. At maging ang North Korea ay may nuclear weapon. Sinasabi nila na kapag ang lahat ng mga nuclear weapon na iyon ay sasambog, ang mundong ito ay matutupok hindi lamang isang beses kundi mahigit isang daang beses. Ipinahayag ito ng mga scientists. Kaya ang daigdig ay matutupok sa loob lamang po ng tatlong minuto. Mamamatay kayo, mamamatay ako, lahat mamamatay. Ngunit ano ang reaksyon ng mga tao? Sinasabi nila, magkakaroon ba ng nuclear war? Hindi na mangyayari ang nuclear war. Dapat, matauhan tayong mga kresyano. Ang mga hindi nagsisisi hanggang sa huli. Ang ibanghelyo ito ay naikalat na sa buong mundo. Ang Biblia na isalin na sa mahigit 3,500 na mga lingwahe at naipangaral na sa buong mundo. Ngunit may mga taong hindi nagsisisi hanggang sa huli. Sa Matthew 24.14 At ang magandang balitang ito ng kaharian ay payag sa buong daigdig bilang patutoos sa lahat ng mga bansa at pagkatapos ay darating ang wakas. Ang katapusan ay ang pag-aatol. Paano siya hahatol sa sinuang panahon? Hinatulan niya ang mundong ito gamit ang tubig. Ngunit ngayon, noon, noong, noong, panahon tubig, ngunit ngayon hahatulan gamit ang apoy. Ang mga salitang ito ay totoo. Naganda ang Diyos ng killing machine. Hinanda ito gamit ng mga tao. Kasabi na hulog ang mga bansa sa hukay na kanilang ginawa, sa lambat na kanilang kinubli, sarili nilang mga paa ang nahuli. Awit 9.15 Ang nuclear bomb na ginawa nila ay sasabog at lahat sila ay mawamatay. Hindi ba po, hindi po ba ito mukhang totoo? Ngunit hindi ito iniisip ng mga tao. Sinusubukan nilang patuloy na gumawa ng mundo na maganda. Mundong marangya, masaya na paro pang isip nila na mabubuhay sila sa mundong ito ng daan-daan o di kay libong taon. Kailangan nilang magising agad sa kanilang panaginip ngunit sayang dahil naligaw na sila sa panaginip na iyon. Dapat silang magsisi agad at maligtas. Dapat tayong maganda ngayon sa pagpunta agad sa langit. Kailangan matauhan na po talaga tayo. Ang mataong ligtas, kailangan matauhan. Sa 1 Peter 4.7, ngunit ang wakas ang lahat ng bagay malapit na kaya kayo magpakatino at magpigil sa sarili alang-alang sa inyong mga panalangin. Yung sabi niya, gising, kailangan niyang matauhan. Ang mataong ligtas na, na talaga ay dapat matauhan. Ang uling gera ay malapit ng sumiklab sa natin at maging ang mga ligtas ay hindi. Iniisip pang ganito. Hindi nga ang digmaan ay sisiklab ngayon. Siyempre po hindi natin alam kung kainan darating ang Panginoon. Ngunit hanggang sa araw na dumating ang Panginoon dapat tayong mamuhay gay ng mga ligtas na tao. At mabilis na ipangaral ang Ibanghelyo at subukang magligtas ka't isa pang kaluluwa. Kasi sa John 3.18 ang sumasampalatay sa kanya ay hindi hinahatulan. Ngunit ang di sumasampalataya hinatulan na sapagkat hindi sumasampalataya sa pangalan ng tanging anak ng Diyos. Sinabi na ang mga ligtas na ay hindi nahatulan sapagkat sa si Yesus ay hinatulan na sa halip na ang mga ligtas. Sa halip na tayo, ganyan pa man ang mga hindi sumasampalataya na sa si Yesus ay namatay sa prus para tubusin ang mga kasalanan ng tao ay nahatulan sapagkat hindi sila sumasampalataya. Naitakda na po ito, ibig sabihin, ang parusa ng kamatayan ay naipataw na Ngunit hindi niya alam kung kailan ito mangyayari. Ibig sabihin, ang di sumasampalataya ay nahatulan na ng Diyos at mawawasak magpakailanman dahil sa kasalayan, kasalanan ng hindi pagsampalataya. man, ang mga tao sa mundong ito ay nasa ilalim ng puot at paghahatol ng Diyos dahil sa kanilang mga kasalanan. Ngunit hindi nila ito alam at nagpapakasasalamang sa mga walang kasi, kabuluhang kasiyahan ng kasalanan sa sandibutan na pinipilit kalingutan at hindi iniisip ang miserableng kapalaran na dadanasin nila pagkatapos ng kamatayan. Inaalala lamang nila kung paano mabuhay ng masaya sa mundong ito. Sabi sa 1 Corinto, chapter 15.32, tayo ay kumain at uminom sabagat bukas tayo mamamatay. Gaya po ito ng pagsasayaw sa sarili mong libingan, hindi ba? Ang kasiyahan ng mundong ito ay panlinin lang ng Diablo Nagsasaya sila pero nalilin lang. Sa Kawikan 1413, maging sa pagtawa, ang puso ay mapanglaw at ang wakas ng kasayahan ay kalungkutan. Ang kaluluwa ng mga tao ay patay dahil sa kasalanan at pagsuway at naghihintay sa kanila ang paghahatul at walang hanggang pagkawasak. Kung tatawa lang sila at magsasaya, magkakaroon ba ng tunay na kagalakan? Ang kaluluwa Ang kaluluwa ay labis na nalulungkot at tumaraing. Ngunit ang katawan ay nagpapakasaya. Nag-iingay, sumasayaw at yumuyugyog. Sa tingin ko, sinisikap nilang iugyog ang sakit sa kanilang mga puso. Kapag napunta sila sa impyerno, magiging labis ang sakit at magdurusa sila. Paano? Gaya po ng pagsayaw, sayaw na napakasakit. Dahil sa sakit, para po silang mapapasayaw talaga sa sakit. Kaya minsan kapag nanunod ako ng TV nakikita ko yung mga kumikislap na ilaw at nagpapakabaliw sila sa mga nightclub, iniisip ko, Maring ganyan ang gagawin nila kapag napunta na sila sa imperno. Magdudusa sila ng labis apoy magpakailanman. Hindi lamang san taon, sampung libong taon, kundi magpakailanman. Sabi na kung saan ang kanilang mga uud ay hindi mamatay at ang apoy ay hindi napapatay. At ang usok ng hirap nila ay papailan lang magpakailanman. Alam niyo po pa kung gaano nakakatakot ang imperno. Hindi ka doon mamamatay, hindi ka makakalabas at walang katapusan. Sinabi ba ng Diyos na may impyerno kahit wala naman para lang takuti ang mga tao? Hindi po. Ang impyerno ay hindi original na nilikha para dalhin doon ang mga tao, kundi nilikha ito para sa mga anghel na bumagsak upang dalhin doon ang mga jamblo. Kasi Matthew 25.41, doon kayo sa apoy na wala nang ganainanda sa jamblo at sa kanyang mga anghel. At sa Lucas 7.32, sinabi ni Jesus sa mga hudyo, tulad sila sa mga batang nakaupo sa pamilihan at sumisigaw sa isa't isa na sinasabi, Tinutugtugan namin kayo ng plauta at hindi kayo sumasayaw. Tumatangis kami at hindi kayo umiiyak. Kapag, kapag, may tumutunog na plauta, ang mga tao ay nasasabik at sumasayaw, ngunit hindi sumayaw kahit na narinig nila yung tunog ng plauta. Sabi po, tumangis kami. Kapag may nagluluksa, dapat tayong makiramay at umiyak. Ngunit wala silang pakiramdan. Anong ibig sabihin nito? Dumating si Juan Tagabotismo, sumigaw siya sa kanila sa ilang nakakadurog ng puso. Dapat silang magsisingun. Ngunit sabi ng mga Hudyo, baliw siya. At nung dumating si Jesus sa mga makasalanan at ipinangaral ang Ibanghelyo at kumain at uminom siya kasama ng mga makasalanan, anong sabi nila? Tignan niyo ang isang taong matakaw at maglalasing, kaibigan ng mga ng buwis at mga makasalanan. Kaya hindi nila alam kung paano magsisi maging noong dumating si Juan Tagabautismo at sinabi sa kanila na magsisi. At ipinangaral ni Jesus ang Ibanghelyo sa mga makasalanan at pinatugtog ni Jesus ang plata upang ikalat ang Ibanghelyo. At nung narinig nila ang Ibanghelyo, nagustuhan dapat nila sapagat sila rin ay mga makasalanan. Ngunit sinabi nila na si Juan Tagabautismo ay banyo. At pinaratangan si Jesus na kaibigan ng mga makasalanan. Kaya ang mga hindi nagsisisi pagkatapos marinig ang mensahe ni Juan Pagabautismo tungkol sa pagsisisi ay hindi rin tinanggap ang Ibanghenyo ni Jesus. Ang mga hindi nagsisi at hindi tumangis sa kanilang mga kasalanan ay hindi nila malalaman kung paano magalak kapag narinig nila ang Ibanghenyo. Kaya ito ang salita patungkol sa mga hindi nagsisisi. Tignan uli natin, tignan po natin sa Romans chapter 2. Roma chapter 2, verse 4, at verse 5. Romans chapter 2. Verse 4 at verse 5. O hinahanap, hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan, pagtitiis at pagtsatsaga na hindi mo nababatid, na ang kabutihan ng Diyos ang umaakay sa iyo sa pagsisisi. Ngunit ayon sa iyong katigasan at pusong hindi nagsisisi, ay nagtitipon ka para sa iyong sarili ng puot sa aron ng kauputan at pagpapahayag ng matuwid na paghukom ng Diyos. Sabuti, sabi dito ang kabutihan ng Diyos. Ang kabutihan ng Diyos ay pag-ibig. Nahahabag ang Diyos sa mga makasalanan. Ang kabutihan ay kapareho po ng habag o awa. Na hindi mo nababatid na ng kabutihan ng Diyos ang umaakay sa iyo sa pagsisisi Nais ng Diyos sa manumbalik sa kanya ang mga makasalanan, ngunit hindi nila alam ito. Kaya o oh, hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan, pagditiis at pagtsyaga? Ito ay paghamak sa kayamanan ng pag-ibig ng Diyos na nangahabag sa mga makasalanan, sa pagtitiis niya at sa pagtsyaga niya. Kahit na sinugo ng Diyos ang kanyang tanging anak bilang handog pang sa krus, upang iligtas sa mga makasalanan, hinahamak ito ng mga tao. Ayun nila. Nung unang panahon nung dumalaw mga Amerikano sa Korea, kapag sinabi ng Koreano ang Hello, Gum, sumasagot ang mga Amerikano ng Sabi nila, Jesus Christ. Nagtaka ako noon kung anong klase ng mura iyon. Ngunit iyon pala ay Jesus Christ. Para sa kanila iyon ay isang mura sumpain ka at mamatay gaya ni Jesus, parang ganun. Ginagamit nila ang pangalan ni Jesus sa pagmumura. Kaya parang mga baliw po sila. Jesus Christ sabi nila, ginamit nila ang Jesus sa pagmumura. Terrible at nakakatawa po ito. Sabi nito, oh hinahanap, hinahamak mo ang kayamanan ng kanyang kabutihan at pagtitiis, hinahamak, mga taong hinahamak ang biyaya ng Diyos. Sa verse 5, ngunit ayon sa katigasan at pusong hindi nagsisisi, napakatigas ng kanilang mga ulo. Sinasabi natin na maaari siyang ang maligtas sa pumamagitan ng pananampalataya at sasabihin nila hindi ako naniniwala, napagpasya na ako. Sinasabi nila na hindi ito pinapaniniwalaan sapagkat nakapagpasya na raw sila pinapatay na nila ang kanilang mga sarili. Alam niyo po, nung nag-evangelize ako sa Daegu sa Korea, meron pong naligtas na asawang babae at kanyang mga anak. Ngunit ang kanyang asawang lalaki ay talagang napagmataas. Sabi niya, sumasampalataya ka at papasok ka sa langit, ngunit okay na ako sa impyerno. Talaga pong mapagmataas po siya. Ngunit nagkasakit po siya at malapit ng mamatay, kaya dinalaw ko po siya sa ospital. Kinaluunan ay sumuko po siya sa Diyos bago ang kanyang kamatayan at siya ay naligtas. At sinubukan po niyang i-evangelize ang kanyang mga anak at kinaluunan ay pumanaw po siya. Talaga pong nakakaginhawa kapag ganito, tama po? Buti na lang at naligtas po siya. Ngunit kadalasan ang mga tao ay magpagmataas. Sila sa nila na hindi sila sasampalataya sa nakapagpasya na raw sila na hindi sasampalataya. Kasabi dito, ngunit ayon sa iyong katigasan at puso hindi nagsisisi, nagtitipon ka para sa iyong sarili, ng put sa araw ng kauputan at magpapahayag ng matuwid na paghukom ng Diyos. Ang pusong hindi nagsisisi ay isa talagang malaking problema. Sa John 8.24, sinabi ni Jesus, Sapagkat malibang kay sumampalataya na ako nga, ay mamamatay kayo sa inyong mga kasalanan. Kung hindi kayo sasampalataya na ako ang Kristo, mamamatay kayo sa inyong kasalanan. Ang mga tao ay pupunta sa impyerno hindi dahil marami silang kasalanan, ngunit dahil hindi sila sumampalataya kay Kristo na nagpatawad na ng kanilang mga kasalanan. Sa kasalukuyang panahon, ang mga churchgoer ay masipag na dumadalo sa simbahan at nananalangin. Sinasabi nila na sumasampalataya sila kay Jesus ngunit hindi sila sumasampalataya na napatawad na magpasawalang hanggan ng kanilang mga kasalanan. Bakit hindi nila ito pinaniniwalaan? Sapagat hindi nila nila alam, kasi hindi talaga sila nagkaroon ng pagsisisi. Upang sila ay sumampalataya na napatawad na si Jesus, ni Jesus ang kanilang mga kasalanan doon sa krus, kailangan muna nilang maunawaan na sila ay miserableng makasalanan sa harapan ng Diyos na nakatadhana na mapunta sa impyerno pagkatapos harapin ang galit at pag pagkatapos sa harapin nila ang galit at paghuhukom ng Diyos. At pagkatapos sila ay dapat na magsisi. Mari po ba tayong maligtas nang hindi nagsisisi? Mananampalataya na lamang ba tayo agad? Nagsimula po ako noong dumalo sa church simula grade 1 ng middle school. Hindi po ako kusang pumupunta doon upang manampalataya kay Jesus. Sa halip, sapilitan po akong pumunta sa simbahan upang matuto ng Biblia sapagkat ang aking paaralan ay may kaugnayan po sa Krisyanismo. Kaya nagawa kong maniwala na talagang may Diyos at ang Biblia ay talagang salita ng Diyos na lumikha at namamahala ang Diyos sa lahat ng mga bagay sa universe. Nagawa ko rin maniwala na mayroong spirito, may langit at impyerno. Ngunit noon po wala akong katiyakan kung saan ako makakapunta, langit ba talaga? Akala ko makakarating na po sa langit sa pumagitan ng paniniwala sa reliyon. Ngunit mahirap pong maging reliyoso. Sumali ako sa mga morning prayers at sinubukan na mamuhay na ngayon sa Biblia. Ngunit ito po ay napakahirap. Umiiyak po ako tuwing, ako, tuwing dapat umaga. Misal, umiiyak ako kapag tuwing madaling araw. Misal, umakit po ako sa isang bundok upang manalangin at umiya. umiyak. seryoso ko po tungkol sa kasalanan. Dahil masipag ako sa aking theological school, ako ay na-assign sa isang church sa probinsya. Ito po yung Okpo Church Matatagpon po ito sa bandang labas ng Daigo. Naglingkod po ako sa Oakwood Church sa loob ng dalawang taon. Simula sa aking kabataan, marami mga kabataan nang dumaldalo noon. Ngunit naunawaan ko po na hindi pa po ako nabuborn again. John 3 verse 3, malibang ang isang tao ay may panganak ng uli ay hindi niya ipap ang kaharian ng Diyos. Ang tanging paraan upang makapasok pala sa langit ay ang maborn again. Ang maipanganak bilang anak ng Diyos, manigtas, may panganak ng muli, makatanggap ng buhay na walang hanggan, lahat ng ito magkakapareho. Ang ating katawan ay pinanganak sa mundong ito at ang maligdas ay may panganak muli bilang anak ng Diyos. Ang pisikal na kapanganak na isang beses lamang maaring mangyari at ang may panganak na muli ay isang beses lamang ding mangyari. Sa tuwing magbabalik tanaw po ako sa aking sarili noon, kung naranasan ko bang maipanganak na muli, hindi ko pa pala ito nararanasan. Bangaman ako po ay nananalangin, nagpupuri, umiiyak. Pagkatapos ng lahat, hindi pa pala ako nabuborn again. Isang araw, alam niyo po habang nagsisermon po ako ng isang linggo, nais ko pong ipangaral mula sa isang sermon na aking narinig na yung pong patungkol din sa born again. Kinagtanong ako, na born again, na ba kayong lahat? Kahit kailan na hindi pa ito namin napag-uusapan. Kasi sa mga taong naroon, isang kabataang lalaki ang tumingin sa akin at nagtanong din, Sir, born again na po ba kayo? Sir po ang tawag nila noon, sa akin noong nag-aaral pa lamang ako, tinanong niya ako ng tanong na iyon. Are you born again? Hindi niyo po maisip kung gaano po ako nagulat noon. Ang ibig kong sabihin ay tinanong niya ako pabalik habang sermon. Dahil hindi pa naman ako sigurado sa bagay na iyon at alam ko na hindi pa ako naipapangunat na muli, sumagot lang po ako ng hindi nag-iisip. Sabi ko, oo, oo. gayon pa man, napahiya po ako noong araw na iyon. Kaya ayaw ko na pong mag-sermon noon. Hindi ko po ito magawa ng walang malinaw na karanasan tungkol sa born again. Kaya nag-isip ako tungkol dito sa aking sarili. Pagkatapos po, bandang alas 11 ng gabi ng October 30, 1962, tunay ko itong naunawaan sa aking budhi, sa si Cristo na aking kilala sa doktrina at pan noon, ay may ginawa para sa akin. Ako ay naligtas ng araw na iyon. Ako po ay na-born again talaga noong araw na iyon ako ay lubos na nagpapasalamat. Ginawa ng Diyos sa munawaan ko ito sapagat ko ay labis na nag-alala tungkol dito. Sa 2 Corinthians 7.10, hayaan niyo pong i-recite ko, sa ang kalungkutan na ayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi tungo sa kaligtasan na hindi ipagdaramdam, subalit ang makasanibot kalungkutan ay nagbubunga ng kamatayan. Sabi kalungkutan na ayon sa Diyos. Ang kalungkutan na ayon sa Diyos ay nagbubunga ng pagsisisi, pagsisisi tungo sa kaligtasan na hindi ipagdaramdam. Ang ibig sabihin po ng kalungkutan na ayon sa Diyos ay maunawaan na ako ay isang miserableng makasalanan sa harap ng Diyos at upang hingiin ang biyaya ng Diyos. Iyon po ang ibig sabihin ng kalungkutan na ayon sa Diyos. Kinakailangan po ng mga tao ang kalungkutan ito. Pagkatapos, nagbubunga ng pagsisisi tungo sa kaligtasan na hindi ipagdaramdam. Iyon po ang pagsisisi na magdadala sa atin ng kaligtasan. Pero subalit ang makasanlibong kalung kalungkutan ay nagbubunga ng kamatayan. Ang makasanlibutang kalungkutan ay nagbubunga ng kamatayan. Kahit na ang mga ligtas ay kailangan na magsisi dahil hindi sila namumuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Kailangan natin iyong pagsisihan. Tayo po ay naligtas, ngunit bakit hindi natin magawang mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos? Hindi ba dapat po na mamuhay tayo ayon sa kalooban ng Diyos sapagat tayo ay naligtas na? Kaya upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti, kasi nga at lubos sa kalooban ng Diyos. Sa katunayan, ang mga taong naligtas ay dapat na mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kung mamumuhay kayo ng ayon sa inyong sariling paraan pagkatapos na maligtas, kailangan nyo po itong pag-isipan kung naligtas na ba talaga kayo. At kung tunay na naligtas na kayo, kung gayon kayo po ay dapat na magsisi. Kaya kailangan nating mag-alala kung hindi tayo namumuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Kailangan natin itong pag sa ating sarili. Bakit ako namumuhay ng gaya nito kahit naligtas na ako? At pagkatapos ay manumbalik tayo ng may katapangan. Kahit na tayo ay nasa kapigatean at kahirapan, kahit na tayo ay dukha, hindi dapat tayo mamuhay ng may karuwagan. Kailangan nating mamuhay ng maayos ayon sa kalooban ng Diyos. Si Judas Iscariote ay umiyak, ngunit hindi po talaga siya nagsisi. Tama po ba iyon? Kaya sinabi ni Yesus, Ngunit kabagabag ang taong iyon na sa pamamagitan niya ipagkakanulo ang anak ng tao, mabuti pa sana sa taong iyon ang hindi na ipinanganak. Kung hindi po siya ipinanganak, si hindi sana siya mapupunta sa impyerno. paman, nang mamatay si Jesus sa krus, ipinako nila siya sa pagitan ng dalawang magnanakaw, at mamam dalawang magnanakaw at mamamatay tao upang ipakita na si Jesus ang pinakamasi nagdanas ng pinakamiserable gayon pa man nang nagdusa si Jesus at dumanak ang kanyang dugo sa krus sinabi niya Ama, patawarin mo sila sabagat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Ang Panginoon na dumanak ang kanyang dugo at nagdusa sa krus ay nanalangin para sa kapatawaran ng mga pumapako sa kanya nananakit sa kanya at nagmura sa kanya. Habang ito ay nangyayari, ang dalawang kriminal na unay una nilalait sa Jesus, sinabi ng isa sa kanila, Sino ang taong ito? Inosente ang taong ito, kaya bakit siya mawamatay? Kahit na mawamatay na ang taong ito, siya ay nanalangin pa rin sa Diyos para sa kapatawaran ng mga taong pumapako sa kanya at minumura siya. Sino ba ang taong ito? Sa sandaling iyon, naunawaan niya na siya ang mamamatay kapalit ng mga makasalanan. Marahil sinabi niya, kung matatapos ito sa pangala pamamagitan ng kamatayan, wala nang dahilan pa para sa taong ito na mamamatay kapalit ng mga makasalanan. Pagkatapos ay biglang nagbago ang kanyang puso. Gayunman ay patuloy sa panlalait ang kasama niyang kriminal. Sabi niya, oy, kung ikaw ang anak ng Diyos, bumaba ka rin sa krus at iligtas mo yung sarili at iligtas mo rin kami." Nilait niya si Jesus hanggang sa kanyang kamatayan. Inisip niya na bababa si Jesus mula sa krus at sasabihin na bumaba ka, ka din. Narinig niya kasi ang balita na habang nasa lupa si Jesus noon, bumuhay siya ng mga patay, nilinis ang mga kitongin at binuksan ang mga mata ng bulag. Kaya tumawa siya at sinabi, Kung ininigdas mo ang iba, bakit hindi mo kayo inigdas ang iyong sarili? Ngunit sinaway siya ng kasama niyang magnanakaw. Sabi niya, hindi ka pa ba natatakot sa Diyos? Yamang ikaw ay nasa ng hatol ng kaparusahan, natatakot ako sa Diyos at hindi ko anam kung anong gagawin ko ngayon. Dagdag pa niya, hindi lamang natatapos sa kamatayan ng lahat dahil mayroong pang walang hanggang imperno sa kanilang buhay. Hindi ba't namamatay ang tao ito para sa mga makasalanan? Tayo ay natulan ng matuwid sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa, subalit ang taong ito'y hindi gumawa ng anumang masama. Ngunit wala ka pa rin takot sa Diyos. Matapos yung sawayin ng kanyang kasama, hiningi po niya ang tulong ni Jesus. At sa huli, sabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. Marahil gagawin ko yan kung katulad ko lang sa si Jesus. Maari, sabihin ko, ikaw? Na taong masama? Ilang tao na ba ang pinatay mo? Mayroon ka bang ginawang kabutihan? O kaya, gaya ng sinabi ng iba, nakadalo na ka na ng simbahan? Ngayon na malapit ka ng mamatay, gusto mong mapukapunta sa langit, pero ikaw ay pupunta sa impyerno. Ikaw na taong masama. Ganun kung kagaya ako ni Jesus. Marahil ay ganun ang sasabihin ko. Ngunit, ibang Panginoong Jesus, sabi niya ngayon, ikaw ay makakasama ko sa paraiso. Habang nagdurusa sa Jesus sa krus, ang taong pinaka nagpasaya sa kanya ay ang kriminal na ito. Sa Luke 15.7, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanang nagsisisi kaysa siyam na putsyam na taong matutuwid na hindi na ng pagsisisi. Ganyan pa man, bago pa mamatay ang kriminal na ito, nagsisi siya at hiningi niya ang kaligtasan niya, kaya tinanggap niya ito mula sa Panginoon. Sabi ni Jesus, ikaw ay makakasama ko sa paraiso. Ito ang isang taong napuntas sa langit sa pinakamaikling panahon. na sa bingit ng kamatayan isang tao na naligtas sa loob lang ng maiksing panahon. Siyang kaw na tao na naligtas pagkatapos na namatay ni Jesus sa krus. Siya po'y napakaswerte. Nagsisi kasi siya bago siya namatay. Gayunman ang isang kriminal, hindi inisip ang kanyang kaluluwa at hindi siya nagsisi. Kaya yung isa, pinangakuan na mapupunta sa langit. Yung isa, hindi. Ito pong pinangakuan na mapunta sa langit. Nakapunta kaya sa langit? Hindi. Hindi po nagsisinungaling ang Panginoon kaya tiyak nakapunta po siya sa langit. Ang taong walang pangihinayang at pagsisisi dahil sa kanyang mga kasalanan ay hindi maring patawarin ng Diyos. Hindi siya pwedeng patawarin. Ito ay kasalanan ng hindi panunumbalik sa Diyos. Sa Biblia, Maraming mga salita na kaisasabing manumbalik ka sa Diyos. Halimbawa po, Isa 44, versikulo 22. Sabi, aking pinawi na parang ulap ang mga pagsuway mo at ang iyong mga kasalanan na ng ambon, manumbalik ka sa akin sapagkat ikaw ay tinubos ko. Sabi ng Diyos, pinawi ko ang mga kasalanan mo kaya manumbalik ka na sa akin. Doon may mga taong nagpupunta ng simbahan ngunit hindi nanunumbalik sa Diyos tayo ay mga makasalanan na mawawasak magpakilanman. Ang isang tao na nagdusa dahil sa malubang sakit ay nagdanais na gumaling mula sa kanyang sakit. Eh, hindi namang tayong parehong sitwasyon kahit na mayroon tayong katawan na mabubuhay lang sa loob ng ilang dekada. Kung mayroong doktor na may kakayahang pagalingin ng sakit na iyon, tiyak, pupunta siya sa kanya at magpapagamot, tama? Gayunman, ang mga makasalanan na ito na patungo sa impyerno Ayaw nilang makinig sa salita ng Diyos dahil hindi nila naunawa ng biyay ng Diyos na nagliligtas ng lahat ng mga makasalanan at dahil wala rin po silang pagnanais na maligtas. Sabi rin sa Isaiah 1.18 Sabi doon, pumarito kayo ngayon at tayo mga tuwiran sa isa't isa sabi ng Panginoon. Bagaman ang inyong mga kasalanan ay tulad ng matingkad na pula, ang mga ito'y magiging mapuputi na parang nyebe. Bagaman ito'y mapulang mapula, ang mga ito'y magiging parang balahibo ng tupa. Sabi ng Diyos pumarito kayo. Ibig sabihin mag-usap tayo. Sinabi ng Panginoon sa kanila, bagaman ang inyong mga kasalanan ay tulad ng matingkad na pula, ay gagawin niya itong puti na parang niebe. Ngunit hindi sila lumalapit. Hindi ba kayang patawarin ng Diyos ang anumang kasalanan? Ang kasalanan ng hindi pagsampalataya ay mas malaking kasalanan pa kaysa mga karumal-dumal na kasalanan. Walang anumang immoral na kasalanan na hindi kayang patawarin. Dahil mas higit ang dakila, mas higit na dakila pag-ibig ng Diyos kaysa sa kasalanan iyon. Hindi ba't nahayag ang pag-ibig ng Diyos doon sa krus? Kahit man ang ibang tao, kahit na nakapakinig na sila ng Bible seminar, at kahit napakinggan na nila, at alam na nila na mayroong langit at impyerno, ngunit sinasabi nila, matagal pa namang mangyayari yan. At pagkatapos ko pang mamatay, kaya gagawin ko muna yung gusto ko habang bata pa ako. Malinigtas ako siguro pagkatapos dalawang taon bago ako mamatay. Bakit ka pa maghihintay ng dalawang taon? Manampalataya ka ng limang minuto bago ka mamamatay, tama ba to? Kaya ngayon wala silang oras para pag-isipan ng tungkol sa kaligtasan o anumang bagay. Sa ngayon ay nakatuon ang kanilang pansin sa kung paano sila makakain ng maayos, mabuhay ng maayos sa may malusog na katawan at kung paano sila mag-i-enjoy. Kailanman ay hindi pumaliligtas ang ganitong tao. Ang kasalanan hindi pinagsisisihan ay hindi mapapatawad. Yung kasalanan ng walang pagsisisi. May mga kasalanan na hindi pa pinagsisisihan. Kasabi, mapapalad ang mga naapis sapagat sila ay aaliwin. Anong klaseng aliw ito? Siyempre, hindi ito tumutukay sa mga sanlibutang aliw. Nagangalala ang ibang tao kapag nalugi ang kanilang negosyo. Gayunman, kung aaniwin ng taong ito, nanahulugan ito na sa buhay may mga bagay na magiging maayos o masaba ang takbo kaya huwag kang mag-alala ng husto. Magkakaroon din ng magandang araw dahil maging, ang, maging sa bahay ng dagay, sumisikat din ang araw. Kapag sinabi mo to, maaaniw ba siya? Narinig ng isang lalaki na biglang na aksidente ang kanyang pamilya at namatay. Dumating naman ang isang tao at sinabi sa kanya, huwag kang malungkot. Kahit sino naman pwedeng mamatay. Kapag ganito, maaaliw po ba siya? Upang maaliw siya, kailangan mong buhayin ng taong patay upang ito ay maaliw. Kaya kung ang sino man ay nahihirapan dahil sa utang, kung gano'n, ano ang makapag-aaliw sa kanya sa pumagitan po, po ng pagbabayad sa kanyang utan. Ngunit ito ay isang bagay na hindi kayang gawin ng tao. Nakakaaliw kung mababayaran ng malaking utang ng isang tao umuling buhay ng patay, ngunit sa pamamagitan ng gayong aliw ay hindi makakamit ang tunay na kaaliwan. Kung sa taong. sa chapter 3 ng Genesis, Sinuway nila Adan at Eva ang salita ng Diyos at kinain nila ang bunga ng pagkakilala ng mabuti at masama at nakita nila ang kanilang sarili na ma. Ubad. Ngunit nung tinawag sila ng Diyos, sinabi ng lalaki, Narinig ko ang iyong tinig sa halamanan at ako'y natakot sapagkat ako'y ubad at ako'y nagtago sila ay natakot at nagtago sa halamanan. Sabi sa Genesis 3.21, At ginawa ng Panginoong Diyos si Adan at ang kanyang asawa ng mga kasuotang balat at sila ay dinamitan. Gumawa ang Panginoon ng mga kasuotang balat at dinamadan sila upang takpan ng kanilang kahubaran. Ano itong kasootang kasuotang balat? Ginagawa ito sa pawagitan ng pagpatay sa mga hayop at padanakin ng kanilang dugo. Sinabi niya na, sa hinaharap ay tatakpan ni Jesus ang ating mga kasalanan sa pumagitan ng kamatayan sa krus. Ipinangako niya ito. Hindi po niya ito agad, hindi po niya sila agad pinalaya sa halaman na ng Eden, kundi binigyan niya sila ng paraan upang malalim nilang pag-isipan ng mga kasalanan ng ginawa nila, tumalikod at maligtas. Ipinangako ni Jesus na tutubusin niya ang tayo sa ating mga kasalanan. Isaiah 57.16 sapagkat hindi ako makikipagtalong magpakailanman o magagalit man akong lagi, sapagkat ang spirito ay mandulupay-pay sa harap ko at ang kaluluwa ng aking ginawa. Ayon sa pangakong ito, sabi sa Isaiah 43.25, Ako, ako nga ang siyang pumapawi ang nang mga pagsuwayan ng alam sa akin at hindi ko aalalahanin ang iyong mga kasalanan. Sa Isaiah 40 verse 1 and 2, Inyong aliwin, inyong aliwin ng aking bayan, sabi ng inyong Diyos magsanita kayo ng may puso sa Jerusalem. At sabihin niyo sa kanya na ang kanyang pagdigma ay tapos na, na ang kanyang kasamaan ay pinatawad sapagat siya'y tumanggap sa kamay ng Panginoon ng ibayong bahagi para sa lahat niyang kasalanan. Sinabi ng talata, aliwin ang aking bayan. Paano? Paano aliwin ng Diyos ang mga kasalanan na ang kanyang pakikipagdigma ay tapos na? Sa U.S., ang katulad ng kamatayan ay hindi masyadong ipinapataw. Alam niyo po ba? Sa halip na kamatayan, 500 taong pagkakakulong ang pinapataw. Ano daw? 500 years. Ang isang Amerikanong hukom ay nag, nagpataw sa isang kriminal na hindi nga makapamuhay ng 100 years ng 500 years na pagkabilanggo. Sa iba ay 300 years. Totoo po ito. Nung nakita ko po ito, may pumasok po sa isipan ko. Sa isang makasalanang ayaw magsisi, mayroong walang hanggang kaparusahan at hindi limang daang taon hindi isang libong taon, sampung libong taon, kundi walang hanggang kaparusahan. Gayun pa sa isang makasalanang hindi na mapupunta pa sa impyerno, ang pakikidigma, sabi ng Biblia, ay natapos na. Halimbawa, sa isang kriminal na napatawan ng 500 years na pagkakabilanggo, oh, ikaw ay nakatanggap ng special na kalayaan, bigla, sinabi, pakawalan siya. Nang kanyang kasamaan ay pinatawan. Gaano nga kaya kasaya ito Subalit hindi, hindi po ito posible sa tao. Subalit, ito ang sinabi ng Diyos na ang kanyang pagdigma ay tapos na. Na ang kanyang kasamaan ay pinatawag sapagkat siya'y tumanggap sa kamay ng Panginoon ng ibang bahagi para sa lahat niyang kasalanan. Ibig sabihin, nagbayad ng doble ang Diyos para sa akin. Kung may utang ako na 1 billion, binayaran niya ito ng 2 billion. Nagkautang ko ang alimbawa ng 10 billion, binayaran niya ito ng 20 billion sa na kabayaran para sa mga kasalanan. Walang kasalanan na hindi mababayaran ng dugong dumanak sa krus ng tanging anak ng Diyos. pinatawag niya tayo magpakailanman. Kasi Hebrews 9.12, Kundi sa magita ng kanyang sariling dugo, tinitiyak ang walang hanggang katubusan. Hebrews 10.12, Ngunit nang makapagandog si Kristo ng isa lamang alay para sa mga kasalanan para sa lahat ng pano panahon, siya ay umupo sa kanan ng Diyos. Ganito ay walang hanggang sakripisyo ito ay walang hanggang katubusan. Walang hanggang kapatawaran. Walang kasalanan hindi mo papatawad ng kanyang dugo. Kaya nga sa Hebrews 10, 17, 18, at ang kanilang mga kasalanan at kasamaan ay hindi ko na aalalahanin pa. Kung, may, kung saan may kapatawaran nito, ay wala ng pag-aalay para sa kasalanan. Hindi na kailangan pang magkatay ng mga kambing, baka mag-alay ng handog pang kasalanan, gaya ng ginagawa ng mga hudyo noon. Hindi kailangan pang muling mamatay ni Jesus doon sa krus. Hindi na kailangan na anumang alay para sa kanyang pagpapatawad. Tinapos sa po lahat. Gano po ito nakakamangha? Ito yung kaaliwan na tinatawag. Ang iyong mga kasalanan na napatawad na magpakailanuan, hindi ko naaalalahanin, ito po yung biyaya. Napatawad, walang anumang kondisyon. Sa Luke chapter 18, simula verse 10 to 14, alam natin dalawang lalaki ang pumunta sa templo upang manalangin yung isa para sa iyo, yung isa maniningil ng bis. Ang para sa iyo ay dumalangin ng nakataas ng kamay, nakatingala sa langit. Dinadamitan natin ng mga taong ubad at hindi ang mga taong may damit. Dahil siya may damit, ay nagsasabing gusto ko itong damit ko. Kaya hindi, niya, hindi na niya kailangang damitan. Kaya ito ay biyayan ng Diyos sa patawari ang mga makasalanan. Yung maniningil ng buwis, siya po ay napatawan, nagpakumbaba. Yung pong faraseyo, nagmalaki siya sa kanyang mga ginawa. Yung maniningin ng buwis din na ng kanyang dibdib. Maawa ka sa akin, isang maserabling makasalanan. Maawa po kayo sa akin, isang makasalanan. Tinanggap po yung ang maniningin ng buwis siya po yung inaring gama, ganap kaysa sa faraseyo. Sabagat ang bawat nagmamataas ay ibababa at ang nagpapakababa ay itataas. Ang Diyos po, dadamitan niya yung wala pang damit. Pero kung nag-aakala kang may damit ka na, hindi ka na niya dadamitan. Kaya ito ay biyay ng Diyos sa patawarin ng mga serabling makasalanan. Tingnan din natin 2 Thessalonians chapter 2. Ikalawang Thessalonica, Kapitulo 2, versikulo 16 hanggang 17. 2 Thessalonians chapter 2 Verse 16 Verse 16 at 17 Ngayon ang ating Panginoong Isokristo mismo at ang Diyos na ating Ama na umibig sa atin at nagbigay ng walang hanggang kaaliwan at mabuting pag-asa sa pamamagitan ng biyaya ang umaliw sa inyong mga puso at patibayan kayo sa bawat mabuting gawa at sanita. Ngayon ang ating Panginoong Isokriso mismo at ang Diyos na ating Ama na umibig sa atin at nagbigay ng walang hanggang kaaliwan at mabuting pag-asa sa pamamagitan ng biyaya. Binigyan tayo ng Panginoon ng walang hanggang kaaliwan at mabuting pag-asa at mahal niya tayo. Ang kaliwan ng Diyos ay ang kaliwang binibigay sa mga nahahapis at napagtanto ang kanilang mga kasalanan at may masidhing pagnanais na maligtas harapan ng Diyos. Ang ating amang Diyos na nagbigay sa atin ng biyaya ng walang hanggang kaaliwan at pag-asang makapasok sa walang hanggang langit. Kasabi nito ang uma umaliw sa inyong mga puso at patibayin kayo sa bawat mabuting gawa at salita. Kasi lang mga nakatanggap ng dakilang kaaliwan at kapatawaran mula sa Diyos at ang pangako ng kaligtasan ay mamumuhay ng ayon sa kanooban ng Diyos. Sa unang Pedro chapter 1 verse 3 to 4, purihin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Isu Kristo. Sa pamamagitan ng kanyang malaking kahabagan ay muli tayong ipinanganak sa isang buhay na pag-asa sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Isu Kristo mula sa mga patay. Tungo sa isang manang hindi nasisira, walang dungis at hindi kumukupas, na inilaan sa langit para sa inyo. Kaya binigyan tayo ng Diyos ng dakilang biyaya. At sa chapter 1, sa 1 Peter verse 8 at 9, Ganyan may inyong sinasampalatayanan at kayo nagagalak na may galak na hindi mapaliwanag at puspus ang kaliwalatian na inyong tinanggap ang bunga ng inyong palataya, ang kaligtasan ng inyong kaluluwa. Silang mga naligtas ay nagagalak na hindi may at puspus ang ang maluwalhating pag-asa na pinatawad ng Diyos ang ating mga kasalanan at niligtas ang ating mga kaluluwa. Kaya dapat tayong mabuhay ng buhay na sinusuklian ng biyay ng Diyos na nagbigay sa atin ng nakamamanghang kaaliwan at kaligayahan sa ating mga puso. At sa mga hindi paligtas, umaasa ako na kayo talaga ay maliligtas sa pamamagitan ng pagkakaroon ng pusong wasak at nagsisisi sa harapan ng Diyos at pusong may puso pusong hapis dahil sa kasalanan. Meron pong spring retreat sa susunod na linggo. Naniniwala po ako na ito din po ay magkakaroon ng dakilang gawain ng Diyos at marami rin ang maliligtas. Umaasa po ako na makikibahagi tayo sa panalangin para dito at makikibahagi sa pagliligtas sa mga kaluluwa. Ngayon, manalangin na po tayong lahat. Ang madaming Diyos na mahabagin, habag ang Diyos at inibig kami ng mga lumakad palayo sa inyo at sa aming mga kasalanan. Maraming salamat po sa inyong biyaya na ang Panginoon ay namatay sa halip na kami Pinatawad ang aming mga kasalanan sa pumagitan ng banal na dugo na kanyang pinadanak at inaligdas kami ng wala kaming anumang ginawa. Sa Panginoon na nagbigay sa amin ng nakamamanghang kaaliwan at pag-asa, pakiusap, pangunuan at gabayan po ninyo kami sa natitira naming buhay upang kami ay makapagbigay lugod at makapagpasalamat sa dakilang biyay ng Diyos at makapamuhay ng buhay na sinusuklian ng biyaya ng Diyos. Naway ibigay ng Panginoon ang dakilang kaligayahan at kaluwalatian sa Diyos sa pagliligtas ng maraming mga kaluluwa sa darating na Spring Retreat. Nawa makibahagi kami at sama-sama para sa gawain ito upang maraming kaluluwa ang maligtas. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Isus. Amen.